Welcome sa Digizit! Magsimula na tayong magluto ng steamed sea bass. Itong sea bass na lulutuin natin ngayon ay nasa around 550 grams. Kinaliskisan ko na, tinanggalan ng lamang loob, at pati na rin ng hasang, at hinugasang mabuti. Sunod ay hihiwain o gigilitan natin ang isda. Sa paghiwa o paggilit sa isda ay kailangang paslant tulad nito na parang sa mga Chinese restaurants. Ang kabila ay hiniwa ko na kanina. Siguraduhin na isagad ninyo hanggang buto ang paghiwa para madaling ma-check mamaya kung luto na. Sunod ay pahiran ng Shaoxing rice wine ang isda. Ang Shaoxing rice wine ay tumutulong sa pagtanggal ng amoy lansa sa isda. Magdadagdag din ito ng aromatic, rich flavor sa ating isda. Budburan ng asin at paminta ang labas at loob ng isda. Pwede rin kayong gumamit ng ibang klaseng isda maliban sa sea bass. Shout out kila Carlota Calaw Andres, Cristina Bacalya, Savory Warrior, Cooking Doctor, at Verhel Wong Barakong Provinciano. Bago i-steam ang isda, ay lagyan natin sa ilalim ng spring onions, yung white part lang, para hindi dumikit ang isda sa plato kapag inilipat na ang isda sa serving plate. At syempre para makadagdag din ng lasa sa isda. Lagyan din ng luya sa bawat gilit ng isda. Hindi na ako maglalagay ng luya o kahit na ano sa loob ng isda maliban sa asin at paminta kasi may tendency na pumait ang isda kung maraming lahok o pampalasa na ilalagay dito. Kapag kumukulo na ang tubig sa steamer, ay ilagay na ang isda at steam for 8 minutes. Depende nga pala ang oras sa pagluluto sa laki ng inyong isda. Siyempre kung mas malaki ang isda, ay medyo matagal din ang oras ng pagluluto. Habang niluluto ang isda, ay ibabad ang spring onion na hiniwa ng mahaba at maninipis sa malamig na tubig na may yelo. Ilagay rin ang cilantro. Ang malamig na tubig ang magpapacurl sa spring onion para maganda mamaya pag nilagay na sa ibabaw ng isda. At ang malamig na tubig din ang magpapaganda sa kulay ng spring onion at cilantro. Gawin din natin ang sauce. Pagsamasamahin lang sa isang bowl ang seasoned soy sauce. Kung wala kayong seasoned soy sauce, ay pwede ang light soy sauce o regular soy sauce. Ilagay na rin ang sesame oil, at ang asukal. Haluin at iset aside muna. Ito ang magsisilbing pampalasa sa ating isda kapag naluto na. Pagkatapos ng 8 minutes, ay i-check na natin kung luto na ang isda. Malalaman kung luto na ang isda
kung flaky na ang laman at translucent ang color ng buto. Kapag luto na, ay tanggalin na sa steamer at alisin ang luya at spring onion. Itapon din ang sabaw ng isda at ilipat na sa serving plate. Ito na ang isda, inilipat ko na sa serving plate. Lagyan sa ibabaw ng luya, spring onion, at cilantro. Habang inilalagay ang luya, spring onion at cilantro, ay kailangan ay nagpapainit na ng mantika. At ibuhos ito sa ibabaw ng isda. Dapat ay mainit na mainit ang mantika para may marinig kayong drizzle sound habang binubuhos ito. Pagkatapos ay agad na ibuhos ang tinimplang sauce kanina at pwede na itong iserve. Ito na at ready na ang ating steamed sea bass. O diba, napakadali lang gawin. Hindi nyo na kailangan pumunta sa restaurant kasi kayang-kayang gawin sa bahay. Tikman na natin. Ang sarap at ang juicy ng isda. Kalasa ito ng steamed fish na ino-order sa Chinese restaurant. Sure ako na ito rin ang sasabihin ng pamilya nyo kapag pinagluto nyo sila nitong steamed sea bass. Sana ay nag-enjoy kayo sa panonood ng video na ito. Maraming salamat at hanggang sa muli!